Hey, this is Amazing Noo. Welcome back to our vlog. So, our content for today, mga kanoo, is ituturo ko sa inyo kung paano ayusin yung YouTube settings natin. Lalong-lalo na po sa mga small YouTubers na katulad ko. So, kung bago ka lang sa aming channel, please click subscribe and click notification bell for more upcoming videos. Okay, let's start na. Simulan na natin, mga kanoo. Una, open natin yung Google Chrome natin. Yan, search natin yung www.youtube.com. Then, yung tatlong dot po sa upper right, click natin yan. And, click natin yung desktop site. So, yan, dati na po siyang nakaklik. Kasi naka-open po yung account ko dito dati, mga kanoo. So, magiging ganyan po yung output niya. Click natin yung logo natin sa may bandang upper right or profile natin. Yan, click at i-click natin yung YouTube Studio. Pagkatapos po, i-click then, i-click na rin po natin yung settings natin. Punta tayo ng channel. So, sa basic info niya mga kanoo is dito nakalagay yung mga keywords na kapag sinearch nila yung channel natin, nilagay ko pa rin po yung buong name ng channel ko mga kanoo. Para in case na i-search nila yung Sheila Marie Villagorda, ganun, or Amaze, no, o Amaz, Amazing, magpapakita na agad yung channel ko. So, ayan po yung mga keywords, mga kanoo, para makita po yung channel natin kaagad. Then, syempre, yung country po natin, naka-Philippines. So, punta po tayo ng advanced settings. So, may tatlong pagpipilian dito mga kanoo sa mga audiences natin. Kung yung channel nyo ba ay content para sa bata or hindi. So, ang sinet ko po mga kanoo is yung set this channel as not made for kids. I never upload content that's made for kids. So, automatic na po yan mga kanoo na hindi na i-close ni YouTube yung comment dun sa video natin dahil nakalagay na yung not for kids, not made for kids. Kasi kung I want to view these settings for every video, ay maaring i-close po ni YouTube yung comment para po dun sa mga masiselang bagay or video na hindi angkop para sa mga bata. So, yan. Yung subscriber count ko po, naka-check po siya. Depende po sa inyo kung gusto nyo pong ipakita or ayaw nyo. Then, yung advertisements po mga kano, hindi po yan siya naka-check. So, punta naman tayo sa ating branding. Yan. Dito po, yung branding, makikita yung watermark natin. Ang nilagay ko po is subscribe, pero yung iba po ang nilalagay nila dyan is yung logo nila or profile nila or yung name ng channel nila. So, may tatlo rin pong pagpipilian dyan na end of video, custom start time, at entire video. So, napili ko pong entire video, magpapakita yung watermark ko mga kanoon. Then, next is yung feature eligibility. So, dapat po yung mga default features natin mga kanoo is naka-enable. Paki-check nyo po yung account nyo or yung settings nyo sa YouTube.
kung naka-enable po siya. Then after that, pagkatapos niya pong ma-edit, click niyo lang po yung save. Dito naman sa upload defaults, yan, yung basic info natin is yung title natin, like for example, yung iba kasi nilalagay nila yung pangalan ng channel nila. Like, ganun din po yung ginagawa ko minsan. So, para hindi na po kayo mag-abala na ilagay-lagay yung name ninyo sa may title nyo or caption ng video nyo, ilagay nyo na po dyan. Automatic na po yung nagpapakita. Ganun din po sa description natin. Kung gusto nyo po yung description nyo all the time is yung description nyo dati sa may latest video nyo. So, yan. So, yung visibility niya, always naka-public po. At yung tags is, syempre, amazing, no? Then, yung advanced settings naman niya, mga kanoo. Yan. So, yung license po, nilagay ko, mga kanoo, is standard YouTube license. So, ang ibig po sabihin niyan, yung standard YouTube license, kapag ginamit po nila yung video nyo, ginamit po ng ibang YouTuber yung video nyo, makaka-copyright po sila. Pero kapag okay lang sa inyo na gamitin nila yung video nyo, i-click nyo lang po yung Creative Commons Attribution. Yan. So, yan po yung nilagay ko, standard YouTube license. Then, yung category po natin, mga kanoong, nilagay ko po is entertainment. Marami pong pagpipilian dyan, mga kanoong. Kung about gaming, ganon, yung vlog nyo, pwede nyo pong ilagay dyan. So, sa akin po, mga kanoong, is entertainment. Yan. So, dito po sa video language, hindi ko po siya nilagyan. At yung caption certification none, naka-none po siya. At yung community contribution, naka-off din po siya. Tapos, allow all comments. Then, naka-check po yung users can view ratings for this video. Then, after that, save ulit mga kanoo. Then, punta naman tayo sa permissions. So, sa permissions po mga kanoo, ako lang po, yung owner lang po. Ako lang po yung nakalagay dyan. Then, so, yan lang po yung mga kailangan nating ayusin sa settings natin, mga kanoo. Yung mga mahalagang ayos, dapat nating maayos sa settings natin. Lalong-lalo na po yung mga kapwa ko, small YouTubers, yung mga nagsisimula pa lang. Then, after that, save na po natin. Base po sa na-research ko, kailangan po nating ayusin yung settings natin, mga kanoo. Lalong-lalo na po sa mga katulad kong small YouTubers. Kailangan nyo pong malaman ito at maayos nyo po yung settings nyo. So, yan lang po yung maishishare ko sa inyo sa ngayon, mga kanoo. Sana'y nakatulong po sa inyo. At thank you so much po sa suporta nyo. At huwag kakalimutang i-like, i-share, at mag-comment. At syempre, kung bago ka lang sa aming channel, please click subscribe and click notification bell for more upcoming videos. Bye!